Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya.
Tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Nagpakasal na? Sino? Ikaw? Hindi pa, ayoko niyan. Bakit ayaw mo
ikasal. Ayokong ikasal sa alam ko naman na hindi pa ako handa na tao. Ayoko rin ikasal doon sa tao na alam ko naman na hindi rin ako gusto. Di ba? Para saan pa? Para saan? Di ba? Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Wala ka bang magagalit? Bahala na siya. Trabaho lang to. Kung gusto niya kumain kami at makapagpakasal kami, hayaan mo ako dito sa trabaho ko. But anyway, si Bea Alonzo tsaka si Vincent ko, ang sabi ay kasal na. At ang nag-officiate ng kanilang kasal ay si Mayor Binay. Mayor Binay? Ng Makati. Ng Makati? Oo. Sino doon? Maraming Binay doon eh. Hindi ko na rin alam. Mga magkakamag-anak yun. Nancy Binay, Jejomar Binay, Jojo Binay. Sino ba? Sino? Maraming Binay eh. Close mo ba sila? Hindi naman. Pero partner, bigyan mo nga kami ng ideya lang din. Itong si Koba, sino ba tong tao na to? Siyempre, Bea Alonzo, kilala ko yan eh. Ayan yung ex ni, Nino? Gerald Anderson. Tsaka nino pa? Tsaka ni, sino Dominic. ba to? Dominic. Roque. Oh, ako yun eh. Wow. Lakas mo! Dominic ano? Bloke. Bagay sa'yo, in fairness. Oy, pero eto nga, si Vincent ko, ang sinasabi nilang, sabihin natin one of the owners, no? Or yung pamilya Wow. niya, yung may-ari ng Pure Gold. Aling Puring. Oh, Aling Puring! Grabe, Oh, yaman. din naman tong actress na ito. Oo naman, napakayaman na actress niyan. Oo, tsaka 'di ba? Hello, nung nakita mo yung vlog niya, kung makikita niyo po yung vlog niya kung saan pinakita niya yung farm niya Oo. sa norte, grabe, mamamangha ka. Totoo naman. So, sabi kasal na sila. Pero 'di ba, nitong mga nakaraang buwan, sabi nila hiwalay na sila. Oh, may umuugong na ganung chismis, balita. Totoo, pero biglang nito lang nag-post Sino? ang Bilyonaryo News Channel. Ay, Hindi ko sure kung totoo sila. Oo. Kasi DZRH lang tayo. DZRH. Wala Kung pa eh. DZRH na mag-post niyan, Wait totoo lang, yan. silipin ko muna sa DZRH kasi nga nag-celebrate ngayon ng 87th anniversary ang DZRH Yes. eh. Kaya baka na-busy lang dun sa pag-celebrate at hindi pa nila nakukuha tong balitang ito. Tama, But partner. anyway, dun sa balita nga na kumakalat ngayon tungkol kay Bea Alonzo, ayun, sinasabi nga doon na kinasal na sila sa Makati. May civil wedding na naganap. Tapos si Mayor Nancy Binay Nancy nga, yan. ang nag-officiate. Mayor Nancy nga. So meaning, ang anniversary nila ay papatak ng July 14, 2027. Kasabay ko sila. Kaya nga anniversary mo din ngayon, no? Yes! Dahil dyan, meron tayong birthday cake! Pasok nyo na yan! Pasok nyo yung mga birthday chika, babes! Meron nga, ang galing! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ano na yung chicks ko? Dumating na dito. Sinasayawan na po siya sa kasalukuyan ni Kim Chino. Ang sarap. Dahan-dahan lang. Oy! Dahan-dahan. Huwag mo walikan. Sige po. Oy, ikaw magbabayad yan, ha? Ikaw magbabayad yan. O, ayan na. Hanapin, Wow, basahin mo maigay yung nakalagay. Ito. Tatay Jello. First anniversary ni Titangelo dito I love sa you Love po. Radio ng siya ay radio DJ. First po. anniversary, tama? Yes po. Dito sa aking... Oh, wag ka maiyak. I love you sa inyo. Maraming Hindi mo pa salamat. naman last day. Huwag ka mag-alala. Pinag-ambagan namin yan, by the way. Mga tigsi 50 kami dyan, ha? I love you. Kasama ka dito sa ambagan. Yung asawa ko, sabi pa niya sa akin, sige, bilan natin ng cake, ganyan. Pero pag-ambagin din natin siya. Thank you so much sa inyo mga kabisyo. Yan, 1 taon na po tayo kay Kim Chino, kay Bay, kay Big Boss natin, syempre, sa may bahay at Artist yan. Nagpapasalamat sa mga sponsor. I love you so much sa inyo mga kabisyo. At ito, may cake po tayo ngayon. Hihiwain ko na lang yung cake mo mamaya. Anniversary kay Titangelo and sa mga magdiriwang pa lamang ng kanilang first anniversary, happy anniversary sa inyo. Yan. At si Bea Alonzo at saka si Vincent ko, no? Next year, first anniversary nila. July 14
2027. O pag dumating yung time na yun, nandito ako pa sa Love Radio, 2 years ka na. Yan. Ang tanong, tatay na ba? Si Tatay Jello. Baka naman dun sa isang taon na yun, may mabuo ka pa. Tatay Jello. Mas maganda nga. Pero alam niyo po ba mga kabisyo, sa isang taon ko po dito, hindi niyo po natatanong, ang nagbigay po ng pangalan ko ay nag-iisang Kim Chino, Titan Jello. Di ko po alam kung bakit po naisip ni Kim Chino Titan Jello to. At na-approve po ito ng kaitaas-taasan. Kasi nga, mahilig siyang gumamit nun. Sabi niya, parang pwede. Grabe naman. Thank you so much po mga kabisyo. Ayun. May pa-artist thank you pala talaga to si Titan Jello. Anyway, maraming salamat kabisyo at tutok lang po kayo. Kasama ninyo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. DJ Rock. Halo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Oo, weird. Sino yung orange girl?
Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pag natalo ako. Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige. Tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy.
Hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo.
Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. May inggiterang kapitbahay na ipinagtanggol pa ng partner ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Gloria. At ito ang aking secret file. Isang taon pa lang akong nakatira sa Maynila. Nagsama kasi kami ng live-in partner ko. Siya talaga ang nakatira sa bahay na tinutuluyan namin ngayon. Magkakadikit ang mga bahay sa lugar namin. Kaya halos lahat ng kilos ng bawat isa napapansin ng buong kapitbahayan. 2 bahay lang ang pagitan namin sa isang kapitbahay. Natatawagin ko na lang sa pangalang Marife. Nung unang dating ko sa Maynila, may naririnig na akong kwento mula sa iba naming kapitbahay na medyo mainggitan daw si Marife. Hindi ko naman agad yon pinaniniwalaan dahil ayokong humusga sa taong hindi ko pa naman gaanong kilala. Nagtatrabaho po ako sa isang electronic shop na malapit lang sa amin, habang ang partner ko ay isang security guard. Kaya may mga pagkakataong wala kami sa bahay. Pero may mga pagkakataon din naman na nakakahalubilo namin ang iba naming mga kapitbahay. Kapag may birthday, kapag may inuman, o simpleng handaan. Isang araw, medyo nakapag-ipon kami at nakabili ng inverter na refrigerator. Masaya kami ng live-in partner ko dahil malaking bagay yun para sa amin. Pero ito na, DJ Rocky at DJ Jello, makalipas lang ang 1 linggo. Nagulat ako na may nakita akong idini-deliver ding halos kaparehong refrigerator sa bahay nila Marife. Hindi naman sana yun issue. Ang problema pagkatapos nun ay nagsimula na akong makarinig ng mga usap-usapan sa paligid. Nung bumili ako minsan sa tindahan malapit sa amin, ang sabi sa akin ng tindera,
May kumakalat na chismis na ako daw ay inggitera. Nakikipagkumpetensya daw ako kay Marife. At ginagaya ko ang mga desisyon niya sa buhay. Kaya nga napabili daw ako ng inverter na refrigerator. DJ Rocky at DJ Jello, nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko yung chismis na iyon. Dahil sa totoo lang, wala naman akong pakialam sa kung ano ang meron ng mga kapitbahay ko. Ang gusto ko lang naman ay unti-unti ring maibigay ang kaginhawaan sa amin ng live-in partner ko. Binibili namin yung mga bagay na alam namin kakailanganin namin at pinaghihirapan namin yung bilhin. Kaya nang makabalik ako sa bahay namin, sinabi ko ang mga narinig kong chismis sa partner ko. Umaasa ako na ang live-in partner ko ang unang makakaintindi sa akin. Siya ang magtatanggol sa akin. Pero nang marinig niya lahat ng kwento ko, sa halip na damayan ako, ay ipinagtanggol pa niya si Marife. Nanlumo ako sa naging reaksyon niya. Nasaktan ako. Napaisip tuloy ako. Bakit hindi ako ang ipinagtatanggol ng live-in partner ko? Bakit ang ipinagtatanggol niya ay si Marife? Ha? Okay ka doon? Okay, no? Oo, parang mas, ano, si Marife. Then factor din yun yung mga name, no? Marife. Oo, Gloria. daling tandaan, no? Marife, si Gloria, mga galing. Na-avail na din ni Marife yung jowa mo, te. Oo nga naman. Baka nga naman. Abangan! Fantastic Four. Ang ganda ng damit mo naman doon. Binigay to. Ni ano. Oo. Ang ganda pa kasi sa'yo. Galing Fantastic PCU. Four. Oo. Sinuot ko ngayon. The Sabi ko, Fantastic naman, Four. Ganda. ito ngayon suotin ko ngayon. Kanta natin ngayon ay Huwag mong pansinin Uy. ang naninira sa'yo. Dapat yun ang theme song natin. Basta't, where's Titan Jello? Bagong tabas daw si Titan Jello. Actually, bagong tabas talaga siya. I-check out nyo na yan. Parang si Kim Chino kanina. Oh, happy first anniversary, Titan Jello. Hello Gusto ko po. muna mag-entertain sa kanila at kukunin ko lang. Sige po. Maraming salamat mga kabisyo. Isang taon na po tayo dito. Isang taon na po tayong pinagtsatsagaan na napakahusay kong partner. Di naman ako nagtsatsaga. Konti lang. Charot! Isang taon na rin po tayo medyo binabalanse at nagtatakpan sa mga kalokohan natin. Ayan po, maraming salamat po sa inyo. Ang bilis ng panahon, no, na isang taon na po pala tayo dito sa ating pinapangarap na istasyon. Alam nyo mga kabisyo, kung sa mga hindi pa po nakakakilala at ngayon pa lang po nakakarinig sa akin sa industriya po ng radyo, 5 taon mahigit na po akong nasa ibang istasyon. Tapos napunta po ako dito sa Love Radio. Total of 6 years or going to 7 years na yata ako. 2026 na ngayon eh.
Going to 7 years na po ako sa radio industry, media industry. And grateful and thankful po ako dahil sa mga taong tumulong sa akin. Sa mga taong naniwala, 'di ba? Hindi naman po syempre bigla na lang akong sumulpot sa ganitong pagkakataon. May mga tao po talaga sa akin. Naalala ko po mga kabisyo, isa po to sa mga naging vice president po ng KBP and friend din po ito ng ating boss dito na si Boss Francis Cardona. Yan po ang isa sa mga tumulong sa akin na tao para po makapasok sa media industry. Siya po yung pumirma ng papel ko that time. Nandun pa ako sa provincial station. Nandun pa ako napapakinggan sa probinsya pa po. So, yun. Yung panahon na yun, ilang taon po ako doon nagtrabaho. 5 taon po ako doon sa old radio station na pinuntahan ko. At thankful at grateful po ako na bigyan po ako ng pintuan para makapasok po dito sa 90.7 Love Radio. Ito po yung estasyon. Ito, kwento lang Habang wala si Rocky, wala naman ako may kukwento sa inyo dahil first anniversary ko naman to. May kwentuhan ko na kayo. Ito po yung estasyon na hindi ko inakala na makakapasok po ako. Kasi unang-una po, ito po yung pangarap kong estasyon pero takot naman po akong mag-apply, pumasok. Sabi ko, magagaling po yung mga tao doon at idolo ko yung mga katrabaho ko. So, yun. Hindi po ako naglalakas loob. So, hindi po ako naglalakas loob na sumubok. Pero si God po ang gumawa ng way para po makapasok ako dito. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga taong sumuporta at nagmahal at naniwala sa akin. At maraming nakakatawang pangyayari bago po ako makapasok dito sa 90.7. Ang saksing buhay po dyan, si Boss Nicole Yala at si Sir Johnny Kiling. Yan po, sila pong dalawa. At pinaka nakakatawa po dyan, kaming dalawa ni Boss Nicole. Kasi si Inang, grabe mang convince din yan eh. Grabe rin ang the best yan. The best din na kung paano niya rin ako napa-oo ng mga pangako ni Inang sa atin. Grabe. And syempre, believe naman tayo syempre sa mga boss natin dito kung paano nila tayo nililid sa right path and sa pinakamagandang bagay na pwede natin marating. Yun, sa mga gusto po magpadala ng mga pagkain, maraming salamat po. At sa mga nagpadala na po at nagbigay sa akin ng pagkain, maraming salamat po. Sa mga kabisyo natin na patuloy pong sumusuporta at naniniwala sa kakayanan ng ganitong itsura, maraming salamat po sa inyo. Ma'am Tonet, yes po, ang bilis ng panahon, no? Parang kailan lang. Isang taon na po tayo. Yun, tsaka syempre, grateful and thankful po ako sa aking partner dito, on air, si DJ Rakitera na marami rin po siya naituro, natulong, at sobrang etong taon to supportive to, sobra. Sa inside and outside ng work. So, yun. Wow, kasabay pala Kimi, no? Simula nung pumasok ako. Nandyan ka na. Thank you po sa inyo. Tasyang, good evening. Tonet, maraming salamat. Kaya po sa buong team ng 90.7 Love Radio, maraming salamat po sa inyo na pagtsatsagaan nyo po yung ganitong itsura. At syempre sa lahat po ng mga boss ng Manila Broadcasting Company, maraming salamat po sa inyo. 1 taon na po ako sa inyo. At sa lahat po ng mga kabisyo natin dyan na nakasama natin araw-araw. Alam nyo po yan sa mga driver na binababa natin tuwing gabi. Nakakwentuhan po natin. Nakakasama natin. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga Green GSM, InDrive, Grab Driver, lahat po.
taxi driver, hello po sa inyo. At sa mga bus driver din po na nakakakwentuhan natin, maraming salamat po sa inyong lahat. The best po kayo. Wala po kami dito sa kinaupuan namin kung hindi po dahil sa inyo. Kayo po ang dahilan kung ba't po kami nananatili na masigla, masaya at nagsisipag araw-araw. Sa ayan, Max, si Max. Na tayo ni boss dati dun sa old station. Nakalimutan ko pala tanungin sa'yo, paano ka na-discover? Si dude, ang naka-discover sa akin yan, marami sila, 3 sila eh. Sino? Unang-una, si Sumalangit Nawana po sa ating pinakamamahal na naging BP po ng KBP. Si Francis Cardona. Ito yung legendary Pokemon to talaga. Lord, hello po sa'yo. Yan. Tapos, syempre, ang mga dati kong boss din. Hello po kay... Nagdi-DJ ka na dati? So, ganun. Paano nga ikaw napunta dun sa una mong stasyon? Na-discover nila ako doon eh. Na okay ka. Pwede ka maging janitor dito. Ganun dude. Na-discover nila ako. Tapos yun dude, sabi nila, gusto mo ba ng programa? Ano pong programa? Binigyan nila ako ng programa niyang tanghali. Una, umaga ang plano. Ano bang apelido nito ng boss ko muna? Bago ako pasalamat muna ako kay J-Mac na lang. Ayan, J-Mac na lang tsaka si Kati G. Ayan po, nasa radio industry din po yung mga yan. Salamat po sa inyo. At syempre sa Kuangko family na nagtiwala at nagmahal po sa akin. Maraming salamat. Boss Charlie, Sumalangit Nawa. Ay, mga nawala na eh. Boss Charlie, Boss Francis Cardona, at syempre, kay Claudia. Yan. Maraming salamat po kay Claudia Kuangko. So, ito. Sila po yung naniwala sa akin para mapunta po ko doon sa dati kong istasyon. At maging po ko doon. Dapat morning man po ang target nila sa akin doon. So, naging afternoon po ang show ko doon. So, ang naging po natin doon is 1 to 3. Binigay na lang schedule sa atin. Yan, tapos pinapalibot-libot nila tayo ng iba't ibang stasyon. Pupunta tayo ng iba't ibang stasyon. Ganun. Nababato tayo sa ibang stasyon ng around din naman doon sa mga lugar lang din. Kunyari, punta tayo ng Tarlac. Tapos nagpunta ka na nga ng Tarlac. Napunta ng Tarlac. Doon ka sa Tarlac muna. Tapos punta ka ng Lucena. Doon ka muna sa Lucena muna. Punta ka ng Tacloban, Butuan, ganyan. Doon ka muna. So, ganun ang naging natin doon. Kaya maraming salamat po sa mga nagtiwala. 1 taon na po ako dito, pero magpipitong taon na po ako. Bilis lang ng pangyayari, no? Talaga? Feeling mo bilis yung pangyayari? Oo, dude. May mga taong sabi ko nga kanina, dude, ang bawat tagumpay natin sa buhay, di ba? May mga tao talagang involved. May mga tao ka talagang makakasama, di ba? So, bago ako mapunta dito, may mga taong tumulong sa akin para mapunta rin ako dito sa industriya na to. Nagtiwala, naniwala, at nagbigay rin sa akin ng gabay para makapunta. Tapos ayun, nabigyan tayo ng pintuan dito sa pinaka diamanting stasyon, di ba? Totoo naman yan. Alam naman natin yan. At po, diamanting stasyon. Nandito yung mga Lodi cakes natin eh. Batiin mo na siya. Boss, thank you Ang pogi ni Bossing Humataw na naman ng basketball. Yun, yung nabigyan tayo ng opportunity dito. Nakita na natin yung mga idol natin. Wala na. Tsaka yun, makasama mo si Racketera sa programa 1 taon.
Iba po yun. Parang ano na yun. Oo, iba yun, dude. Usap nga kami ng airmats ko kanina eh. Iba din. And kung ano man yung task na panibago na naman na mangyayari sa mundo natin, sa buhay natin. Sabi nga, di ba? Everything happens for a reason. Sabi dito, para nagpapaalam na daw si Jello. What if dalawa kami? Charot. Joke lang. Hindi, kung ano, sa totoo lang, kung sakali mang maghiwalay din kami ni Rocky or hindi naman natin, we'll never know, di ba? We'll never know kung anong pwede mangyari. Basta ako, naka 1 year. No? Yes, Break up. oo, parang Una kong break up sa babae. Ngayon, diba? break up ko sa lalaki. Yan, di ba? Ako, isa to sa mga ano ko. Treasure ko. May kukwento ko to sa mga supling ko sa susunod, di ba? Oo na isa rin to sa mga naging history ng ano natin. Pero kung ano man yung panibagong ibigay sa atin, syempre gagampanan natin yan, di ba? Di ba? Gagampanan mo. Wala ka namang choice. Ladies' choice. So, ganun lang yun. Hindi, pero maganda, 'di ba? Parang napakasaya. Isang taon na tayong pinaliligaya ni Titan Jello. Naging extraordinary ang kanyang pagsama, 'di ba? Pagsasanib puwersa ng isang Titan at ng isang Rocky. Oh, so pasalamatan natin talaga ang mga... Malay nyo, pumunta kasi ako ng ibang bansa. Di ba? Hindi natin alam. Malay nyo, pumunta ako ng ibang bansa, change career, or magpatuloy na muna ulit ako sa music ko kasi maglalabas ako ng album. Hindi natin masabi, mga kabisyo. Di ba nga, nakikita abangan nyo nyo na naman. lang. Basta tsaka punta kayo July 31 kasi yun naman diba? talaga yun eh. Di ba? Parang kailan lang isang taon na. Sa mga nagtatanong po kung lilipat ako ng ibang istasyon, wala na po akong ibang lilipatan kundi kung mag-alis man po ako dito, ito na po yung huling istasyon ko siguro. Di ba? Hindi mo naman masasabi. Hindi rin natin masasabi. Ayoko rin magsabi ng tapos ng ano. Pero siguro, yun na lang muna. Kung aalis po ako dito or mawawala po ako dito, siguro po change career muna tayo. Mag-music muna po tayo. Labas tayo ng album. Ganun. Diba, sa mahalaga, no, na samahan nyo kami sa hirap at ginhawa, sa sakit, pighati, sa saya. Tsaka kasama namin kayo. Sana na-live out namin yung purpose namin sa tuwing gabi, no? Ayan, na nagkakasama tayo. Oo. Di pa nga nagsisingin sa akin hanggang ngayon. Minsan pag nag-iisip ko, syempre, lolo tayo. Mahirap talaga na isipin ang mga bagay-bagay. Pero, walang choice kundi maging masaya, diba? Oo naman. Kundi tanggapin ang mga bagay na nasa harap na natin. New journey. Kung ikaw, partner, hindi ka na magraradyo, anong gagawin mo na sa buhay mo? Siguro hindi naman bagay sa akin maging bold star, diba? Hindi bagay sa akin yung ganun, maging bold star. Viva Max, partner. Diba? Wala eh. Wala talaga sa pagkatao ko. Pilitin ko man, gusto ko mong may pakita, pero wala talaga makikita. Tsaka Mars, kung kukain kang artista, mga role mo, madre. Ganun. Oo, sama nang palang ng itsura ko, diba? Kumbaga ako yung tipo ng parang madre na parang pinagpapasapasahan ng mga pare. Wag mo, di ba naman yun? Mars? Hindi, pinagpapasahan ng mga pare dahil magaling na taga-silbi. Magaling na taga-silbi. Yun. Hindi, pero ano bang gagawin ko? Actually, marami akong gustong gawin eh. Marami, no? Parang dami kong gustong gawin. Labati mo na si Jello kasi binigay na natin yung birthday, yung cake niya. Boss! Thank you, boss. Sayang, hindi tayo naglaro. Sige na, love. Di kasi sumama dahil nag-meeting sila kanina. Sige na, love. Kamusta? Love, naka-live kami baka may masabi kang hindi tama. Ay, Mark! Balita ko, daw yung anak mo Nagigigil sa anak mo. Kaya nga sana maglaro na sila. Makapaglakad na rin yung anak ko. Malapit na yun. Naku, pag nag-land yun, wala na. Sige, parang may friends na agad si Enzo. Meron na, Mars! Sige.
In-invade yung privacy mo. Oh, sige, sige. Okay, ingat kayo. Bye. Oo, shoutout kay Mark, kapitbahay namin. O, Hello po, boss. ayun o. Hello po. Sige na. Okay, bye. Bye, ingat kayo. Sabi ni Max N, si TG pag di na siya magraradyo, magiging asawa ko na lang siya. Pero feeling ko nasa corporate kasi ako eh. Pero nandun pa rin ako sa part na mag-host pa rin ako, ganyan. Pero feeling ko, may paggagamitan naman yung utak ko. Doon ka sa ano na yan. Sama po si Enzo sa 31. Di pa ako sigurado kung maisasama ko siya, pero susubukan ko. Kasi baka lamugin nyo. Oo. Oo. Kawawa naman pag nilamog. Pero baka one of these days, sama ko pala siya. Mausog, no? Oo. Mahirap na mausog eh. Papakuluan mo pa yung damit. Sabi yun ng mga matapang. Laban! Ano? Papakuluan mo pa yung mga damit pag Ganun ba? nausog, sabi. Kami na bahala kay Enzo. Ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Kabisyo, sabi nga nila, mas masarap umuwi sa bahay kapag payapa ang paligid. Pero paano kung mismong komunidad na dapat nagbibigay ng pakiramdam ng tahanan, siya pang pinagmumulan ng pagdududa at chismis? Mga kabisyo, napakinggan po natin sa unang bahagi ng Secret Files ni Gloria. Isang simpleng pagbili lang ng refrigerator ang nauwi sa usap-usapan. Imbis na maging inspirasyon ang pagsisikap ng iba, nauwi ito sa paratang ng inggitan. Pero ang mas masakit, kabisyo, hindi pala ang chismis ng kapitbahay ang pinakamabigat dalhin, kundi ang pakiramdam na hindi ka pinaniniwalaan ng taong inaasahan mong kakampi mo. Kabisyo, naranasan mo na bang magsumbong sa taong mahal mo, pero imbis na ikaw ay damayan, iba ang pinagtanggol? Hanggang saan kaya ang tiwala na kaya mong ibigay sa isang relasyon? At kapag ang partner mo ay mas madaling paniwalaan ang iba kaysa sa'yo, normal lang bang magtanong kung bakit gano'n ang kanyang ginagawa? Mga kabisyo, may isa pa pong nagpalalim sa pagdududa ni Gloria. Kung bakit gano'n na lang po ang pagtatanggol ng kanyang live-in partner kay Maripe. May alam ba siyang hindi alam ni Gloria? O baka naman talagang wala lang itong ibig sabihin? Yan ang ating alamin, mga kabisyo, kaya abangan po natin ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files.
Umasa ako na ang live-in partner ko ang unang makakaintindi sa akin. Nadadamayan niya ako. Pero sa halip, nadamayan ako, intindihin ako, ay ipinagtanggol niya pa si Marife. Si Marife na nagpapakalat ng chismis na ako ay inggitera. Napaisip tuloy ako. Bakit niya ipinagtatanggol si Marife? Sabi pa niya kababata niya raw si Marife. At sa pagkakakilala niya rito, hindi raw ito ganong klaseng tao. Parang pakiramdam ko. Mas pinipili ng live-in partner ko na magtiwala sa kaibigan niya o sa kababata niya kaysa dun sa nararamdaman ko bilang kanyang kinakasama. Napaisip ako. Okay, baka matagal na talaga silang magkaibigan. Pero habang tumatagal, mas lalo akong kinukutuban. Bakit? Parang mas kilala pa niya si Marife kaysa sa akin. Hanggang sa isang araw may nalaman akong isang katotohanan na lalong nagpagulo ng utak ko. Bumili ako ulit doon sa tindahan malapit sa bahay. Sakto, nandun yung isang pinsan ng tindera. Sabi niya, mag-ex ang live-in partner ko at si Marife. Hindi lang sila basta magkababata. Nag-live-in pa sila. Dahil doon parang gumuho yung mundo ko. At bigla kong naintindihan kung bakit ganun na lang ang pagtatanggol ng live-in partner ko kay Marife. At lahat ng pagdududa ko biglang nagkaroon ng dahilan. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Hindi ako nasaktan dahil lang sa mga chismis ng kapitbahay o dahil sa pagpapakalat ni Marife na inggitera ako. Nasaktan ako dahil pakiramdam ko wala akong kakampi sa sarili kong bahay. At ang mas masakit isipin ay yung taong dapat unang magtiwala sa akin. Siya pa yung unang nagtitiwala sa ibang tao. Ay, hindi nga pala ibang tao, kundi isang tao na minsan na niyang minahal. Ang daming tanong sa isip ko. Bakit hindi sinabi sa akin ng live-in partner ko na may nakaraan pala sila ni Marife? Hindi pa ba siya nakaka-move on? At sa tuwing lalabas ako ng bahay, pakiramdam ko ako yung pinag-uusapan. Kapag may mga babaeng nagkukumpulan, hindi ko maiwasang isipin na baka ako na naman ang topic nila. Unti-untiin tuloy akong nawawalan ng kapanatagan sa lugar namin. Dati naman, masasabi kong yung bahay namin ay isang tahanan na may kapayapaan. Pero habang tumatagal, hindi ko na yun maramdaman. Naiisip ko nga, lumipat na lang kaya kami para matapos na ang lahat. Pero bakit ako yung kailangang umalis? Wala naman akong ginagawang masama. DJ Rocky at DJ Jello, ano bang dapat kong gawin? Paano ko sasabihin sa live-in partner ko na nasasaktan ako? Dahil sa paglilihim niya sa akin. O dahil sa hindi pagsabi niya sa akin tungkol kay Marife, tungkol sa nakaraan nila.
'Di ba natural lang naman to na masaktan ako at magduda. Sana matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Gloria. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo ang best friend ko! Oh, oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat.
Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nasaan na ba itong si Marife? Yun nga eh. Labas mo na si Marife. Yung totoo, anong nakaraan yun ni Marife? Ano ko muna, pinag-check-in ko muna siya ngayon. Pangalan to ng nanay ng ex ko, Maripe. Wala Talaga? talaga magawang mabuti. Uy, baka nakikinig yung nanay ng ex mo. Siniraan mo na Parang sa nagkamali radyo. ako ng banat. O sige, erase. Minsan naman talaga may tinatawag tayong character development. Oo. And meron tayong tinatawag na bugso ng damdamin. Oo nga, pero totoo naman talaga, masama talaga ugali niya. Shoutout sa'yo, Maripe! Okay, hindi na pala babawiin yun ni Titan Third Jello. floor na sana bahay niyo, Maripe! Kaso, hindi mo ako pinagtanggol, Maripe! Sumikat-sikat si Titan Jello or si Lil Vinci, diba? Tsaka kayo habol-habol. Minaliit mo ako, Maripe! Maripe talaga, oh. Kasalanan ni Marife. Pero hindi rin kasalanan lang ni Marife. May sala dito yung live-in partner ni Gloria. Nakakagigil yung ganun. Kami naman mga babae, ang gusto lang naman namin, kapag may sinasabi kami sa partner namin, pakikinggan kami, ibabalidate yung feelings namin at mauunawaan kami sa paraang gusto namin maunawaan. Tama. I agree. At kung meron kayong dapat iparamdam sa amin bilang partner namin, yun ay dapat magkakampi tayo. Hindi nyo kami kalaban. Kaya lang kasi ang nangyari dito sa ating sender, dude, imbis na unawain siya nung partner niya, nung nagko-confide siya na ginagawa na siya ng storya ng mga tao sa paligid niya, Tama. sa mga kapitbahay nila, imbis na siya ang ipagtanggol, bakit? Sino ba yan? Ano bang ginawa niyan? Sige nga, titingnan ko nga. Sige, kung sakali man, ako makakalaban nila. Kung ganun yung naging response ng live-in partner ni Gloria, feeling ko iba ang magiging narrative dito. Tama. Kaso nga lang, may nakaraan kasi, di ba, yung partner ni Gloria at si Maripe, di ba? Isa pa yun. Malaking factor yun eh. Bakit hindi nasabi nung live-in partner yung nakaraan nila ni Marife? Yun ang mali. Ano kayang tinatago nung live-in partner ni Gloria? Baka may gusto pa siya kay Maripe. Hindi pa siya makamove on. Tapos ginagamit niya lang si Gloria, Yes. panakip-butas, Panakip-butas. para makita ni Marife na, eto meron akong bago. Tama. Hanggang sa si Marife na mismo ang gumawa ng paraan para magkahiwalay sila ni Gloria. Pwede. Gumawa na tayo ng storya, di ba? Bago rin yun. Alam mo, totoo yan eh. Alam mo, may mga kakilala ko na biktima ng ganyan. Nang ano? Na biktima ng naging panakip-butas. Yung tipong mahal niya yung guy, kaso nga lang, parang hindi siya nabibigyan ng atensyon ng Lalaki. Yes, ng lalaki. Hindi siya nabibigyan ng tamang trato, treatment. Ang ginawa niya, nangilala siya ng ibang guy. Ngayon, yung nagsiselos na itong guy na to, Tsaka umaksyon. Yung boyfriend talaga. Yung boyfriend talaga. Na parang, kaya ko rin yan. Ito talaga ako eh, ganito. Nasa nature nyo ba talagang mga lalaki na parang competitive kayo? Ako hindi eh. Hindi depende siguro sa lalaki. Kasi kung ako, hindi ako competitive. Parang alam ko, may self-assurance kasi ako eh. Parang alam ko sa sarili ko na kung hindi mo ako gusto, ayaw mo sa akin, thank you, next. Pogi! Nakakaasar yung lakas ng loob. Hindi. Hindi ako pogi. Hindi rin ako pangit. Sadyang cute lang ako, partner. Katakot? Hindi, pero
Pero totoo. Depende sa lalaki. May mga lalaki na ayaw nilang natatapakan yung ego nila. Kasi ang lalaki naman talaga ma-ego yan tsaka ma-pride yan eh. Siyempre, paninindigan nila yung pagiging manly nila, di ba? Ang mahirap doon, kapag masyadong competitive kasi yung lalaki, minsan yun ang kumakain sa sarili nila. Hindi na nila alam yung tamang nagiging desisyon nila. Imbis na maging kalmado sila, nakakapag-isip sila ng tama, mas nananaig yung ego at pride kapag masyado kang competitive. Kasi ayaw mo matatalo eh. Ayaw mong mauungusan ka. Ayaw mo na may taong mauuna sa'yo o makaka-overtake sa'yo. Pero kung katulad mo ako, totoo to, alam ko to sa sarili ko. Kung katulad mo ako, Malakas yung kumpiyansa mo sa sarili mo. At may mga lalaki rin naman talaga malalakas ang kumpiyansa. Oo naman. Kahit hindi pogi. Kapal gumawa ng mali, no? Ang kakapal lang ng mukha namin. Ganun. Pero pag iniisip ko naman, itong live-in partner ng sender natin na si Gloria, ang nararamdaman ko towards him ay tama. Hindi pa siya tapos doon sa nakaraan nila ni Marife. Yes. Kasi kung tunay at tapat kang nagmamahal sa isang tao, ba't di mo nilatag lahat ng baraha mo? Bakit hindi mo sinabi na, nga pala may ex ako na kapitbahay ko Bakit walang kaalam-alam si Gloria tungkol kay Marife? Nito pa lang niya nalaman. Doon sa tindahan. Kaya ako, ang suggestion ko dito kay Gloria, mag-usap sila ng masinsinan ng live-in partner niya. Tapatin niya at humingi ka ng tapat at totoong sagot mula sa partner mo. Kasi kung hindi niya gagawin yun, baka magsasayang na lang siya ng oras. Kasi baka mamaya inaantay lang talaga nito ng live-in partner ni Gloria na pumasok si Marife ulit sa buhay nila. Alam mo yun, yung tipong pag nakita na ni Marife na hindi pala talaga siya tuluyan pang nakaka-move on dito kay live-in partner ni Gloria, di magkakaroon sila ng happy ending. Tama. Tapos, meron kasing way yung ibang tao Hindi ko nilalahat pero may ibang way yung tao para pagselosin yung talagang mahal nila Tama. Diba? May ganun May ganun talaga. May ganung mga tao. Especially if you guys are... Kung kayo ay nasa loob ng iisang barangay o ng isang baryo o ng isang community, 'di ba? Ang daling makita 'yan si ganito ganyan, si Aling Bebang, si Aling ganito ganyan, kasama si ganito. So, kakalat at kakalat yung balita. At bakit itinira, 'di ba, nitong live-in partner ni Gloria, si Gloria dun sa bahay niya mismo? Pwede naman silang magrenta sa ibang lugar. Tama. Ewan ko, baka talagang bahay naman ni live-in partner ito at mas practical na dun sila tumira. Agree? Kaya lang yun nga ang butas dito is at hindi niya pinagtapat yung tunay na nakaraan ng buhay niya as a person who loves etong si Gloria. Kaya yun yung masakit para kay Gloria na una, inilihim mo na sa akin yun, tapos pinagtatanggol mo pa itong si Marife. So ang pinagtatanggol mo talaga at iniingatan mong damdamin ay hindi yung akin na partner mo. Ang iniingatan mong damdamin o feelings ay yung kay Marife. Tama. Bilang isang lalaki, ang dali naman sigurong sabihin yung tipong ganito, no? Ewan ko bilang, eto lang naisip ko. Sige, pag may narinig pa akong isang magsabi dyan sa paligid mo, ako makakalaban nila. Di ba yung parang maninindigan ka dun sa partner mo? Dapat. Kasi ang magkakampi dapat kayo Kayo Itinira ka nga dyan di ba? Kumbaga, ikaw, nasa ibang lugar ka The moment na sinabi sa'yo na, dito ka na lang. Diba? It's an effort. Kumbaga, umeffort ka para bitiwan kung ano man yung komportableng buhay na meron ka sa labas para sumama dito sa live-in partner mo. Tama. Nag-adjust ka. Tama. At wala naman siya pinag-adjustan Dumating ka sa buhay niya, okay, konting pag-a-adjust, pero nandun pa rin siya sa space niya. Tama. Nandun pa rin siya sa kapitbahayan niya. Walang nagbago, pero ikaw, may nagbago sa buhay mo kasi gumalaw ka na according doon sa desisyon na ginawa niya para sa inyo. Tapos ngayon, malalaman mo na meron palang ganong hindi nasabi o nililihim sa yung partner mo. So it's very unfair at ang pinakamagandang mangyari, magtapatan kayong dalawa ng partner mo at malaman mo mula sa bibig niya kung naka-move on na siya o hindi. At kung sinabi niya na naka-move on na siya, pwedeng pikein niya yun Pero hindi kailanman magsisinungaling ang galaw ng isang lalaki. Tama.
Pwedeng magsinungaling siya gamit ang mga salita, pero ang galaw niya at may papadama sa'yo kahit kailan hindi yun magsisinungaling. I agree. Tsaka dapat ang role ng isang lalaki, maparamdam sa ibang babae, sa isang babae. Kala ko ibang babae. Gumaganyan yung kilay ko. Nakita mo na parang umakatagan yung kilay ko, no? Sa isang babae na protektado siya, safe siya, may kakampi siya. Yun lang naman ang role namin dapat na maramdaman ng isang babae o partner namin, asaway namin, na huwag kang mag-alala. Meron kang poste na masasandalan mo. Anytime, anywhere, kasama mo ako. Ganun dapat. Totoo. Pero naintindihan ko din naman, dude, na may ibang klase ng lalaki na, alam mo yung tinatawag nilang introvert or sabihin natin na, ano nga tawag sa ganun? Yung lalaki na... Nonchalant? Nonchalant! Yun yung tawag. May mga sinasabi silang lalaki na nonchalant. Yung tipong nagsasabi ka ng feelings mo, as in emotional ka na bilang isang babae, pero yung response niya lang sa'yo, okay. Ganun lang. Wala kang makukuhang kahit anong klaseng komento na ikagaganda ng pakiramdam mo. Kasi ganun silang klase ng tao. Kalmado sila. Meron talaga. May ganun. Kaya lang kasi dito, hindi ka pwede maging kalmado. Bakit? May nalaman kang inilihim sa iyo Tama. So para sa akin, kailangan timbangin ng sender natin kung eto ba yung klase ng relasyon na gusto niyang ipagpatuloy sa buhay. Kasi hindi na nagsimula sa honesty o katotohanan o yung pundasyon ng relasyon nila hindi nagmumula sa katotohanan. Maintindihan ko kung natakot siya. I mean kung may gano'n na natakot siya tapos paparamdam nung partner niya na okay sila talaga, na hindi naman yun yung gusto niyang iparamdam. Tapos, talagang inilayo na niya yung sarili niya kay Marife. O kung mag-i-initiate yung live-in partner na, sige, sa iba na tayo rerenta. Yung mas malapit sa trabaho mo, yung ganun. Tama. O pwede yung ganun Hirap lang na nakakasalamuha mo sa isang komunidad, sa isang street. Tapos nagkakakitaan kayo, tapos may marinig kang hindi maganda tungkol sa iyo, hindi nakakabuti ng utak. Parang bombarded ka o parang samot-saring paninira, 'di ba? To the point na parang feeling mo wala kang kakampi. Na dapat sana ang kakampi mo, partner mo, hindi yung mga kapitbahay ninyo. Kasi kahit wala ka ng kakampi dun sa mga kapitbahay, kahit wala na iisa dun Basta yung nandun sa loob ng tahanan, kakampi mo, goods na yun Yung uuwian mo, goods na yun Pero hindi di mo naramdaman yun. So, bakit ka mananatili sa isang tahanan na alam mo na hindi naman kumakampi sa'yo yung tao nandun? Yun ang mahirap. Tapos mapapa-feel pa nung guy na hindi mo siya kakampi. Wala na. Kung ikaw ang nasa sitwasyon... Ni Gloria? Hindi. Nung lalaki. Paano ko i-handle? Paano mo i-handle yun kung sakaling na-miss out mo o naligtaan mo yung parte na sabihin sa kanya na, by the way, ex ko pala tong si Marife. Mali yun Dapat hindi mo makakaligtaan yun. Ex mo nga yun. Kilalang kilala mo yun. Mali mo naman, grade 1 sila nung naging mag-ex sila. Kalokohan yun. Naglilibid sila ng grade 1. Daker nga ako. Kilala ko yung ex ko Si Beverly. Beverly? Oo. Hindi mo makakalimutan yun. Kumbaga dapat, wag ka maglalagay ng taong mahal mo sa alam mong lugar na alanganin o pwede siyang mawala ng peace of mind. Kumbaga, wag mong dadalhin yung partner mo sa gubat na alam mong hindi siya mamumuhay dun pag wala ka. Ganun lang yun Ako, lagi kong iniisip, kahit ako wala akong peace of mind, basta yung partner ko may peace of mind, okay na ako. Basta bigay niya na muna sa akin yung mga bagay na pa-segue ko. Ganun. Hoy! Basta bibigyan ng peace of mind. Ganun. Tsaka kung iisipin din natin, hindi mawawala sa buhay yung mga inggiterang kapitbahay. Totoo yan. Hindi mawawala yung mga chismosang kapitbahay. Lagi at laging merong maiinggit sa'yo. Tama. Pag-uusapan ka, Tama. hindi natin alam kung maganda yung mga bagay na sasabihin sa'yo o pangit.
Pero lagi mong tatandaan na magkaiba yung reputasyon dun sa karakter na meron ka. Tama. Yung reputasyon, yun lang yung alam ng ibang tao tungkol sa iyo. Tama. Pero yung karakter na meron ka, yun yung ikaw. At yun yung dapat pagyamanin ng isang tao. Yung karakter mo talaga, yung kabutihan na meron Yung ka. ikaw talaga. Tama. Kasi kung sakali man na magkaroon naman ng ano dyan, yung tipong sabihin natin na paglilitis, o kaya, ito, magkabaranggayan na, diba? Lalabas at lalabas din naman yung totoo dun eh. Tsaka, ang pinakamahalaga, yung matutulog ka na mapayapa ka. Di ba yung tipong, pag ikaw wala ka kasing nagagawang kasalanan, o nagiging mabuti ka naman sa mga tao sa paligid mo, ang pagtulog mo masarap naman sa pakiramdam eh. Di ba? Hindi mo iisipin na, may ginawa ako sa ganito, nakasira ako ng ganito, o nainggit ako kay ganito. Pag wala kang inggit sa katawan, kaya mo matulog ng payapa eh. Tunay. Pero kapag may inggit ka sa katawan, chismosa ka, dami mong sinisira ang buhay, 'di ba? Biglang pag dilat ng mga mata mo, parang yun agad yung isip mo. Tas parang nakaka-toxic, nakakapangit. Tsaka parang G ka sa buhay. Totoo yun. Hindi ka marunong mag-chill. Mabigat yun sa buhay yung ang dami mong gustong siraan, ang dami mong gustong ipaglaban, lagi kami gustong patunayan. Pangit talaga. Totoo. Tsaka hindi magbubunga ng maganda. Lahat ng gagawin mo kung meron ka lang talagang gustong patunayan sa buhay na hindi naman maganda yung nagiging intention mo. Tama. Uy, lalim niya na. Di tsaka dude, eto pa ha. Kung meron kang distractor o sabihin natin basher, Yan. eto na lang isipin mo. Sige. Ay, hindi pa ako artista pero may basher na ako. Yan! Diba? No? Paano na lang kung na-artista na ako? Kung ganun yung mindset mo, ay, ang ganda ko. Yung ganun. Ang pogi ko. Titangelo, diba? Cute. Cute ko. Kata-cute pag naging karelasyon. Anyway, kabisyo, sana naging masaya kayo sa usaping ito at sana may natutuhan tayo sa secret file ni Gloria. Sa mga gusto pong magbahagi ng kanilang secrets, bahagi nyo lang po sa amin yan, rakitera@gmail.com. Yan po ang aming email. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Gloria's Secret File. Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumak. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na,
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret.
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko.
Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie.
pag bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio.
ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:40 p.m. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello po. Good evening po. Magandang gabi, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Call me Gracie po. Gracie, ilang taon na po kayo? 34 years old. 34. Sang lupalo po kayo galing? OFW po ako. Nasa Hong Kong po ako ngayon. OFW. Alright, nasa Hong Kong. Si Gracie. Alright, ma'am, di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito ha. Gracie, 34 from Hong Kong. Ano ang top secret mo? Nagdadalawang isip ako para sa status namin ng ex ko dahil rin sa mga anak ko. Nagdadalawang isip ka sa status ninyo ng ex mo dahil sa mga anak mo. Pwede mo ba kaming kwentuhan? Linawan mo o linawin mo sa amin kung kaninong mga bata o kaninong mga anak. Itong anak mo, anak nyo ba to ng ex mo? Go ahead. Bali, ano po ako, bali single parent po ako. May anak po ako na 2 mula sa ex-husband ko po. Pero may partner po ako na yun, kahihiwalay lang rin naman po namin. Pero I am not really sure pa po sa status namin kasi yung nag-hold on po is yung anak kong napalapit na rin sa kanya, sa ex ko. Parang ganun po. Gaano kayo katagal nitong ex mo na ito? Almost 4 years po, bali. Then 3 years kaming nag-live-in. Mm-hmm. And ilang taon na itong mga anak mo? Ang anak ko po, panganay, 7 years old. And yung bunso is 6 years old. So basically, itong ex mo na ito, nakasama ang mga anak mo nung mga 3 years old sila. Tama ba? Yung ano lang po, yung bunso ko po talaga. Kasi yung panganay ko po, parang laking lola. Actually po, mula nung umalis nga ako dyan sa Pinas, hindi po talaga yan natutulog sa akin yung anak kong babae. Kasi makilola lang talaga siya. So nung nag-live-in kami ng ex ko, ang anak kong lalaki yung kasama, mula 2 years old po siya. At oo, siya na yung kasama at parang kinalakihan niya ng partner ko. So para bang kinikilala na tatay nung bunso mong anak, itong lalaking to? Yung ex-partner ko po is lesbian po.
Oh. Etong ex-partner mo ay lesbian. Yes po. Pwede mo bang i-describe sa amin kung anong itsura nitong ex-partner mo na ito nang sa gayon magkaroon kami ng imahe sa mga utak namin? Hindi ko po ma-explain pero ano po, hindi naman siya maganda, hindi rin pangit. Ay, hindi, ano po, sino nga ba? Yung mga medyo mga morena na artist style, parang may nafi-figure out ako pero hindi ko po maano kung ano yung pangalan. Morenang artista, ganon yung peg niya. Parang medyo, parang gano'n. Lobby po, yan. Ano ba siya? Hindi Nagdadamit po. lalaki o sakto lang, babae? Yes po. Sa, mataas pa rin po yung buhok. Hindi siya nagpapa-haircut, nagpapa-boycut. Pero ano po, hindi siya as in bihis lalaki. Minsan nga parang mas ano pa siya magbihis sa akin eh. Saktuhan lang. Hindi siya yung out na out bilang tomboy. Out rin po. Kilala po siya. I-send ko na lang po kaya yung picture niya. Sige, para kami yung mag-describe dito. Sige, send mo dito sa Viber namin para makita namin kung ano yung description na pwede naming sabihin dito sa partner mo. Nang sa gayon magkaroon din ng idea yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Okay, so itong ex-partner mo na ito, paano ka naman nahulog sa kanya? Siyempre galing ka doon sa tatay ng mga anak mo, no? Lalaki, tapos biglang naging tomboy ang naging karelasyon mo. Paano nagkaroon ng ganong klaseng shift doon sa pagdedesisyon mo? Pero bago po dyan, yun po kasing ex-husband ko. Parang ikinasal lang kami na wala talagang totally love. Kasi po, sa dati kong pinagtatrabahuan, nabuntis po kasi ako. So sa dati kong pinagtatrabahuan, matatanggal ako kapag hindi ako naikasal doon. So that time po, wala po talaga akong choice kasi walang trabaho. Breadwinner ako, walang trabaho naman si Papa, walang disabled pa si Mama. Tapos yung kapatid ko, wala rin. So ang iniisip ko, kailangan ko na lang magpakasal para na lang, hindi lang ako matanggal sa trabaho kasi kapag natanggal pa ako ng trabaho, paano pa yung pinagbubuntis ko? Paano pa yung parents ko? Paano ko pa sila masusuportahan? Parang ganun po. Pero inilaban ko po sa pagsasama namin ng ikinasal kami, inilaban ko. Naging mabuting wife naman po ako sa kanya. Alam ko ginampan kahit nga po nagbubuntis ako. Ayun, ako pa rin yung naglalaba. Lahat po ginampanan ko, alam ko sa sarili ko, ginampanan ko ng maayos yung tinatawag na nagampanin ng isang asawa. Pero hindi pa rin po dumating po sa punto na hanggang sa 2 na yung anak namin. Dumating na po ako sa punto na kahit sinasaktan niya ako, tinitiis ko pa rin. Pero dumating ako sa punto na mahilig kasi po ako makinig ng mga ganitong mga radio stations po. May isa akong napakinggan na ano pa ang rason para magstay ka sa isang relasyon kung nagkakasakitan na kayo. Tapos makikita pa ng mga anak na lumalaki silang nakikitang nagsasakitan kayong mag-asawa. Kaya parang dahil po dun, yun po yung rason kung bakit nakipaghiwalay na ako kasi ayaw kong lumaki yung mga anak ko na nakikita nilang nag-aaway kami, baka lumaki po silang violent. Parang violente, ganun po. Then, after that po, syempre tumigil ako. Naghahanap ng makakausap, ganun. Meron po akong parang I don't know po kung familiar po kayo sa Team Tara na vlog. Meron po kasi silang fan club sa lugar namin. Doon po, may meet up, nagkakilala kami doon. Nang itong ex ko po na Les po. Nagkainlaban kayo? Yes po. Naramdaman mo ba na itong ex mo na ito, na Les, ay
siya na yung parang gusto mong makasama habang buhay? Sa totoo lang po, kasi nung ikinasal ako sa ex-husband ko, yun lang naman po yung ko, masayang pamilya, mabigyan ng isang masayang pamilya yung mga anak ko. Doon po yun, dito sa Lesko po na ex, doon ko po yun natupad. Masaya po kami. Road trip, food trip, pagbibigay ng oras. Siya yung parang kinalakihan ng anak ko. Yung tipong, yung anak kong lalaki sa kanya lumaki. Yung tipong sana yung tatay niya ito yung nagtuturo ng basketball. Gumagawa ng ring ng basketball. Siya sana itong naghahatid sundo. Pero yung ex ko, siya po yung gumanap ng lahat. Kaso po itong ex ko, parang ang nangyayari po sa aming dalawa. Ako po yung nagtatrabaho, siya po yung naiiwan sa bahay at naiiwan sa anak ko. Hello. At bakit kayo naghiwalay nitong partner mo na to? Ano po? This year lang po. Nalaman ko po kasi, lagi na po kasi yan, parang lagi ko siyang nahuhuling may ka-chat. Then, yung okay lang naman sa akin kung may ka-chat siya. Kung walang mali siya, wag niya lang sanang i-chat delete. Pero lagi niya pong ginagawa, chat delete. Tapos nasabi niya wala namang mali siya. Hanggang sa yung pinakahuling babae na yan, na pinagawa yan namin. Tatlong beses ko na nahuli siya sa isang babae lang na yan. Ngunit yung pinaka last time po na nahuli, siguro yung pamangkin niya naawa na sa akin at isa sa barkada niya naawa sa akin. So sinabi niya na may extra phone na pala ito siya. Alam ko po yung account niya. Napapasok ko yung social media account niya. Yung social media account ko, alam niya rin yan. So, wala lang sa akin. Talagang tiwala lang naman talaga ako sa kanya. Hindi ko po kasi inisip na magloloko siya. Kasi nung nagkakilala kami, galing siya sa niloko siya. Nag-cheat sa kanya yung ex niya. So, sabi ko, hindi ko to lulukuhin. Hindi ko ipaparanas yung pinaranas ng ex niya. Kaya, totoo po, naging loyal po ako sa kanya. Gracie, eto bang karelasyon mo na ito o naging karelasyon mo na ito, nagsimula ba kayo ng LDR kayo or nito na lang kayo naging LDR? Nito na lang po kami naging LDR po. And palagay mo ba naging factor na naging magkalayo kayo para makagawa siya ng ganong klaseng bagay? Nasa Pinas po ako nung nangyari po yan. Busy po kasi ako sa trabaho, so syempre siya na po yung parang hindi ko po talaga inisip na magagawa niya. Okay na yun yung mga ka-chat niya, malayo naman yun. Parang hindi ko na lang po yun iniisip. Pero ito po kasing siya po kasi naghahatid sundo sa anak ko. Doon niya siya minsan tumatambay sa paaralan. Kasi kinder pa lang naman, half day pa lang yung klase. So doon na siya inaantay niya na hanggang maglabasan. Yung tindera sa labas ng school, naging friend niya. Naging friend ko rin, close kami, minsan lumalabas kami. Hindi ko talaga inaasahan na meron na pala silang relasyon. So paano mo nalaman na may relasyon sila nung tinderang yun na naging kaibigan niya, na naging kaibigan mo rin? Yun po yun, yung mutual friend rin namin na one of the parent rin ng classmate ng anak ko. Sinabi na sa akin kasi naaawa na daw sila sa akin. Yung may tipong andon lagi sa loob ng tindahan yung ex ko. Pagkatapos yung may problema na may nangyari po kasi sa akin diyan sa Pinas. Parang yung nagbago po kasi talaga siya. Pero
tinatanong ko bakit ka nagbago, parang hindi ka nakatulad ng wala, pagod lang daw sa trabaho. Kasi po, gumawa kami ng parang kainan po. May kainan kami. So instead na doon po sa malapit sa bahay namin, pinatayo, doon po sa side ng family niya, doon po pinatayo sa labas ng bahay ng parents niya. Bakit daw So, ganun ang yung ginagawa- desisyon? Bakit naging ganun Po. yung naging desisyon? Bakit Ano- naging ano ganun? po? Bakit naging ganun yung desisyon? Sino may kagustuhan nun? Sa side niya? O umagri ka ba doon? O wala ka na lang nagawa? Mag-agree na lang po kasi yung pesto. Alam na yung fiesta sa kanila. So, parang umagri na po ako. Tumulong pa po ako kung paano ipatayo, paano yung mga strategy, paano yung dapat. Kasi mahilig po talaga ako. Kumbaga, business-minded po talaga kasi ako. Actually po, before pa po yung business na ito, meron na kaming unang naipatayong business, ngunit natigil rin kasi nga, Korean cook po kasi siya. Kaso nga lang po, may problema rin sa ugali niya. Siyempre, sabi ko, i-push mo lang yan kasi magiging successful yan. Kaso nga lang, parang unang buwan, ikalawang buwan pa lang, parang sumusuko na siya. Ine-explain ko sa kanya, ganyan talaga ang business. Sa umpisa, mahirap yan. Sa umpisa, todo kayo diyan hanggang sa magiging success. Nakikita ko sana yung success ng business na yun. Kaso lang itinigil niya kasi napapagod daw siya na siya yung nagluluto. Gusto niya daw may iba. Ine-explain ko sa kanya, hindi pa tayo pwedeng kumuha ng cook. Hands-on muna dapat tayo dito. So naisara po yun. So pangalawa na po ito, na doon sa kanila. Ginagawa niya na pong rason na hindi makakauwi sa bahay namin. Kasi gabi na daw natatapos, gabi na daw may customer pa, ganon. Pero yung punto ko naman, kung pamilya yung turing mo sa amin, kami yung pahinga mo. Kung pagod ka, umuwi ka. Kami yung pahinga mo, kami yung sa amin makukuha mo na yung kapahingahan. Para sa akin po, ganun sana. Hindi ko po alam, that time pala, magka-chat na sila nung tendera sa labas ng school. Tsaka until such time na nakuha ko na talaga yung phone. Una, nakikita ko palang itinatanggi niya, sabi niya sa pamangkin niya, hindi daw sa kanya ganyan. Until sa such time na may problema ako, iyak na ako ng iyak. Parang siya wala lang pakialam. Ako, ina-anxiety na ako, iyak na ako ng iyak. Siya tulog, naghihilig. Until sa naisipan ko lang, buksan ko kaya yung motor niya, baka totoo yung phone. Doon po, nakita ko lahat, yung mga type na ang tawagan nila, asawa ko, ganyan na. Pagkatapos yung dumating na sa punto na, para sa'yo hindi ako magiging busy. Kaya pala busy siya kapag dumating sa akin. Kasi doon pala siya sa kabila busy. So binuksan mo yung motor niya, doon nakatago yung Sa cellphone. may upuan yun eh. Sa upuan Yes ba? po. Opo. Tapos nandun yung palitan nila ng mga mensahe. Tapos ngayon napagtanto mo na kaya pagod siya pagdating sa'yo dahil yung enerhiya niya na dapat para sa inyo ng anak mo, napupunta doon sa kanyang Babae. iniirog na nandun, tindera sa isang tindahan. Tama? Yes po. So nung nabasa mo yung nandun sa cellphone, kinumpronta mo ba siya? Yes po. Inamin niya po. Actually po ang rason niya sa akin kasi daw parang hindi ko daw nakikita yung mga effort niya. Kasi parang kulang daw lagi yung ginagawa niya kaya nagawa niya daw yun. Ang pinakasakit pa pong linya, nagawa niya daw kasi kampante siya na malaki yung tiwala ko sa kanya. Anong reaction mo doon Yun. sa lahat ng mga sinabi niya? Siyempre po masakit. Nasaktan po.
Pero bakit hindi ko po siya maiwan? Kasi po, una po parang nailayo ko yung sarili ko sa lahat. Wala akong maituturing na super close friend doon sa lugar namin. Parang hindi ko lang siya naging partner, kundi naging best friend ko siya, hingahan sa lahat-lahat. Ngayon, sabi ko, ngayon wala na siya. Wala akong matakbuhan. Kahit ngayon nga, wala na kami. Sinong natatakbuhan ko, siya pa rin. Kahit sarili kong pamilya, nahihirapan akong kontakin. Kahit yung mga tiyuin ko, nahihirapan akong iwanan yung anak ko. Parang kahit wala na po siya, parang siya pa rin yung shoulder to lean on ko. Parang gano'n. May communication pa ba kayo ngayon, Gracie? Yes po. Anong status ninyo ngayon? Nung wala na po kami, sumubok po ako na yung parang mangilala po ng iba. Hindi po para magkaroon ng bagong relasyon, kundi yung parang may makausap, ganun po. Until such time nalaman niya na may pumuporma sa akin. So yung dating lagi kong hinihingi sa kanya na sana hindi tayo nagbago. Parang ngayong malayo na. Kasi bago po ako dumating dito sa Hong Kong, dumaan pa ako ng Manila. Matagal pa po akong nagstay po doon para sa process ko po. Ngayong LDR tayo, parang katulad sana nung bago pa tayo, parang 24 hours yung tawagan. O di kaya kahit hindi 24 hours, Pero yung nangyayari po, malayo na ako. Parang galit pa nga siya na kumontak ako sa kanya. Tapos parang nasasakal daw siya sa akin, ganun. Sige, hinayaan ko lang na masaktan ako ng masaktan hanggang sa parang dumating po ako sa punto ng hilala ako ng iba. Na-divert yung isip ko sa bago kong nakilala. Yung dating hinahanap ko sa kanya, nakita ko yan sa iba. Na parang may someone nagpapahalaga sa akin. Ngayon, nung nalaman niya yon, parang threaten siya, ganun. O tama ba yun na threaten siya? Gustong makipagbalikan sa akin. So ngayon parang ginagawa niya yung lahat para yun, magkabalikan po kami. Inamin niya lahat ng kasalanan niya, lahat pati yung other account niya na alam kong ino-open. Ewan ko kung totoo, pero parang instinct na po ng babae. Feeling ko ino-open niya pa rin ito. Ikaw ba naman, wala naman po siyang trabaho pagkatapos hindi man lang maka-chat. Alam niya naman kung anong oras lang ako pwedeng ma-chat, anong oras lang ako available. Hindi siya naghahanap ng time para that time makausap ako or ano. Anong plano mo ngayon, Gracie? Yun po yung hindi ko alam. Kasi po, kung sa mahal ko pa rin po siya. Kasi parang yung pangarap kong pamilya nabuo sa amin. Yun po. Tama ba na baka this time magbago na siya? Baka mali na hindi ko siya pagbigyan? Baka mali yung desisyon na hindi ko siya pagbigyan ng another chance. Ganon. Kasi ngayon po sa totoo lang, kahit gusto kong sanang putulin na lang, pero wala akong choice. Katulad ngayon, may problema po yung anak ko. Saan po ako tumatakbo? Sa kanya. Lalo na po ngayon yung anak ko pong lalaki, 6 years old. I admit po dahil po sa trabaho ko dati sa Pinas, napabayaan ko po siya, parang kulang po sa atensyon. Ngayon, ni pagtawag, hindi ako pwedeng makatawag sa anak ko kasi may alaga akong bata dito. Kapag nakikita niya na yung alaga kong bata, nagsiselos. So parang ang hirap kumuha ng time na makausap yung anak ko
na yun na lalaki, parang nagre-rebelde, may problema sa paaralan. Sino yung nakatutok? Sino yung sino yung nakakausap ng anak ko? Sino yung nagbibigay ng atensyon ngayon? Ang ex ko. Kasi malapit na sa kanila yung anak ko. Halos 4 years na sa pamilya nila minsan umuwi. So, kahit wala na kami, hinihiram niya pa rin yung anak ko. Na pinapayagan ko naman. Kasi hindi rin po kasi kaya ni mama na siya lang yung mag-alaga sa 2 anak ko. Sa edad po na 6 and 7 po, mga makukulit pa ito eh. Si mama po, PWD. Putol po yung paa nito pero naka-artificial leg. Tapos sila lang 3 ni mama ngayon sa bahay. Yung anak kong 2 tsaka si mama. Kasi yung kapatid ko tsaka si papa nasa bukid noon para sa trabaho. So, talagang nahihirapan si mama lalo na ngayon yung anak kong lalaki kailangan ng atensyon academically. Hindi niya masabay na maturuan yung 2. So, itong ex ko, wala akong ibang malapitan kundi ang ex ko. Doon na naman ako lumalapit para matulungan sa pag-tutor, ganon. Kasi sa ngayon humahanap po ako ng tutor pero wala pa akong makita. So, doon na naman ako sa kanya takbo. May birthday yung anak ko nung nakaraan. Wala akong malapitan sa pamilya ni mama na side, sa pamilya sa father side wala. Si mama hindi kakayanin na siya lang. Sa kanya ulit ako lumalapit. So, parang nakikita ko naman po yung pagbabago niya, yung dating hinahanap ko na oras, binibigay niya na ngayon. Kaya po, tama ba? Tama po ba na, magbibigay ba ako ng another chance or what? Gracie, palagay mo ba itong ex mo kailangan mo sa sandaling ito? Yes po. Wala po kasi ako parang, kasi kahit nakikita ko naman pong sitwasyon ni mama. Gustuhin ko man po, pero parang, paano yung mga anak ko? Yun. May chance ba, Gracie, na makakuha ka ng malayong kamag-anak na pwedeng mag-alaga ng mga anak mo? O meron bang parte sa'yo na nag-iisip ka na kumuha rin ng kasambahay? Yung ganun ba? May mga option ka bang ganun? O tight ang budget? Sa ngayon po, na bago pa lang po ako dito, tight pa po talaga yung budget. Hindi pa po talaga kakayanin. So, sa malayong kamag-anak ko naman po, yun po yung parang pinagtatampo ko sa kanila. Kasi nung andyan pa ako sa Pinas, okay yung trabaho ko. Ang dali-dali nila akong malalapitan. Ngayon, naranasan ko po yan na iwanan sa kanila yung 2 kong anak. Pero nababalitaan ko na parang itinataboy nila, parang ganon. Parang sila na laging iniiwan doon sa kanila yung bata. Siyempre po, masakit po sa pakiramdam na wala na nga po yung tatay. Parang maramdaman pa nilang itinataboy sila. Kaya doon ko po sila iniiwan sa yung ramdam kong open sila. Yung tanggap sila. Yung pamilya ng ex ko po. Parang kapamilya na nila ito rin yung mga anak ko. Gracie, naiintindihan namin na nandun ka sa sitwasyon na nagulong-gulo ka. Nandun yung pagmamahal mo, nandun yung kailangan mo tong taong sa buhay mo. At para bang wala ka ng choice dahil sa sitwasyon na meron ka. At kung ano man yung palagay mong makakabuti para sa sitwasyon mo at sa sitwasyon ng buong mag-anak, yun ang piliin mo. Hindi naman kailangan magmadali sa pagdedesisyon na magkabalikan kayo agad ng ex-partner mo.
pwede namang i-delay yung pag-iisip mo kung makikipagbalikan ka. Pero kung pagiging magkaibigan o kung kinakailangan mo pa siya at willing naman siyang gawin yun para sa mga anak mo, Tama. maging bukas ka at maging practical ka na lang muna din na hingin yung tulong niya. Total, may pinagsamahan din naman kayo. Tapangan mo na lang, Gracie. Kasi sa pagkakataong ito, bilang isang ina, katapangan mo yung kailangang umibabaw, mangibabaw sa lahat ng nararamdaman mo ngayon. Oo, nandun yung takot, pero kailangan mong gawin yung isang desisyon na kahit alam mong medyo mahirap sa kalooban mo, pero kailangan mong lunukin, tanggapin dahil ito yung mas kinakailangan ng sitwasyon. At naiintindihan namin yun, kung yun man yung pipiliin mo. And I think meron ka naman ng ding sagot, no? Dun sa tanong mo sa amin ano bang gagawin ko? Gusto mo lang sigurong marinig, no? O maibsan yung bigat ng nararamdaman mo. Yes po. May sagot ka na sa tanong mo sa amin? Palagay mo ba kung sabihin namin dito sa programa na to na wag mo nang balikan yan? Palagay mo gagawin mo ba yun? Pwede pong marinig. Pwede mong marinig yun. I mean, pwede ko po bang marinig yung side niyo? Ito naman si Titangelo, nagbigay na ako ng na opinion ko dito eh. Ikaw, Titangelo, anong masasabi mo? Gracie. Yes po. Alam naman namin tama si partner. Ang ganda na ng sinabi ni partner sa'yo. At naniniwala ako na may desisyon ka na rin naman. Validation lang naman ang kailangan mo ngayon sa amin. Pero Gracie, hindi rin ako para magpigil ng gusto kong sabihin sa'yo. Alam mo, Gracie, kung tingin mong wala ka ng respeto sa sarili mo, gusto mo pa rin ipagpatuloy yung alam mong bagay na nakakasakit na sa puso mo, nakakabigat na sa puso mo, go. Tuloy mo. Kung nakikita mo yung sarili mo na dapat hindi na respetuhin. Hindi naman masama magmahal, Gracie. Hindi naman masama lumaban sa pagmamahal, pero dapat din pinipili din natin yung paglaban natin kung worth it pa ba sa tao na yun. Tatanungin kita, worth it pa bang ipaglaban mo, Gracie? Yes or no? Yes or no? Hindi na po worth it. Okay. Tingin mo pa ba, nagkakaroon ka pa ba ng respeto sa sarili mo kapag tuwing pinaglalaban mo ito? Meron nga pong magtanong sa akin, meron ka pa bang apat na to sa'yo? Self-love, dignity, self-respect. Limutan ko yung isa. Basta apat po yun. Ang sagot ko sa kanya, parang hindi ko alam kung ano yan. Siguro kasi parang wala na po siguro talaga yun sa akin. And that's normal, ma'am. That's normal, ma'am. Kasi talaga namang ganun eh. Kapag umiibig tayo, minsan nandun tayo sa point ng buhay natin na gusto natin ubusin yung sarili natin. Gusto natin isagad yung sarili natin. Pero ma'am, nandito ka na sa punto na naguguluhan ka na. At hindi rin namin nahayaan dito sa programa namin na pumunta ka pa dun sa pinaka magulong sitwasyon pero hindi mo pa rin alam kung ano yung pipiliin mo. Nandito ka na ngayon, ma'am, sa sitwasyon na pwede ka nang pumili, pwede ka na magdesisyon. At pinagpapaalala muli sa'yo na alam namin, alam mo rin na hindi naman na worth it. Sadyang nilalaban mo lang. Dahil tingin mo baka magbago. Tingin mo baka may mabago. Tingin mo baka magkaroon ng himala. Walang ganun, ma'am. Siguro depende sa intention niya, no? Mm-hmm. Kung paano niya talaga
hahayaan muna itong ex-partner niya na maglingkod dun sa mga anak niya. Kasi sa nakikita ko naman kay Gracie, oo, gusto niya, 'di ba? Sana na bumalik, pero nandun yung parte na ayoko na kasi hindi ko na maramdaman yung respeto para sa sarili ko eh. Pero kung praktikalan lang din yung pinag-uusapan ngayon, no, na hindi masyadong ma-involve muna yung mga nararamdaman natin ngayon, o sabihin natin na kung meron bang part na magre-reconcile kayo as girlfriends or as magkarelasyon, no? Kung yung parte muna na tingnan natin yung intention ba ng pagtanggap mo ba sa taong to ulit sa buhay ninyo ay dahil sa mga bata para kahit papano makaipon ka ng tamang pera o kaya ng tamang panahon para bumalik ka ng Pilipinas. Hindi ko alam, madami siguro tayong makikitang pwedeng gawing diskarte ni Gracie eh, no? Para maisip niya na hindi niya na kailangan tong ex-partner niya. Kasi minsan nagtatalo din tayo dun sa pangangailangan natin dun sa tao, dun sa pagmamahal natin eh, o dun sa parte naman na may respeto ako para sa sarili ko. Minsan mas matimbang na kailangan kasi natin tong taong to, kaya kailangan mag-reconcile kami. Pero yung ganong klaseng purpose o yung intensyon o pag-iisip natin, syempre may hangganan din yung ganon, no? And kung yung iniisip mo magbabago siya, yun eh, parang yun, isang rason yun o part ng intensyon. Sa kabilang banda, meron din naman na magbabago siya. Tatanggapin ko siya kasi magbabago siya, kaya pa namin tong ayusin yung relasyon namin. So, isipin mo maigi, ano ba yung intention mo kung sakali man na papapasukin mo itong taong to sa buhay ninyo? Para ba bigyan siya ng pagkakataon para magbago? O para talaga kahit papano meron munang parent, Tulong, no, na maging present dun sa buhay ng mga anak mo habang hindi ka pa nakakapagdesisyon o habang inaayos mo pa lahat ng mga dapat mong ayusin ngayong nasa ibang bansa ka? Siguro po sa ngayon, pansamantala po is yung pinakaano ko po muna talaga yung mga anak ko. Kasi po, nasubukan ko na rin po naman po yan na parang, yun nga po, nag-ano po ako ng ibang makakausap. Parang nadidibaliwala ako na rin naman po. Hindi ko na po siya hinahanap, hindi ko na hinahanap yung atensyon. Kaso nga lang, wala naman po akong choice ulit dahil yung mga anak ko na naman na nangangailangan. Wala ako naman ibang matawagan, siya lang. Kaya yun, nakakontak po ako ulit. I think, Gracie, kung i-assist ko po yung sarili ko ngayon, parang kaya ko na rin naman sanang wala siya kung hindi lang sana involve yung mga anak ko. Ang laking factor niyan at naiintindihan ka namin, Gracie. Kaya mo kung wala siya at wala yung mga bata eh. Kayang-kaya ng isang tao yun. Ang daling magbabay sa isang relasyon kung walang involved na bata. Tama yun. Diba? Bye-bye. Wala akong isipin na iba kundi sarili ko lang. Pero kapag may mga batang involved, nasa malayong lugar ka pa, PWD yung nanay mo, sinubukan mo na humingi ng tulong sa ibang kamag-anak, kumbaga naramdaman mo na hindi welcome yung mga anak mo, kahit sinong magulang, matatakot, 'di ba, na ipwesto yung mga anak niya sa bahay na naman ng isang kaanak tapos hindi naman sila tatanggapin ng buo. And proven and tested na yung ex mo at yung pamilya niya, welcome na welcome dun yung mga bata. And kahit sino magulang dyan gusto na lumalaki yung mga bata na nasa safe na lugar. environment, Yes, tama. na mahal sila ng mga taong nandun sa bahay. At ikaw, helpless ngayon, Gracie, dahil nasa ibang bansa ka. Willing ka bang umuwi ng Pilipinas para talaga makasama mo yung mga anak mo at dito ka na lang magtrabaho? Hindi po eh, kasi sa totoo lang, meron na po akong konting negosyo sana dyan sa Pinas, pero hindi sumasapat, lalo na si Papa nga ngayon senior citizen na pero napipilitan pang magtrabaho. Gusto ko siyang pauwiin para ako na lang bahala sa kanila. Nandito rin po ako sa Hong Kong kasi may pinag-iipunan akong after ng kontrata ko, may patayo yung plano kong business. Alam mo na, So, bibilib kami. after lang sa'yo. ng kontrata nito, makakapag-ano na po ako. May isaayos ko na lahat ng plano ko.
Nakikita namin, Gracie, at dama namin dito na business-minded ka. May plano ka, meron kang siguro 3-year plan o 5-year plan. At hindi mo hahayaan talaga na uuwi ka na wala ka. At nakikita ko na may maganda kang vision para sa mga anak mo at para sa pamilya mo. Kaya lang syempre, ang tao, hindi naman yan kayang mag-isa lang eh, diba? Minsan kailangan din talaga natin na humingi ng tulong sa mga taong alam nating mahal tayo. Tama. So, magulang, mga kapatid, yun, ex-partner, kasi wala ka na ring choice. So, habang inaayos mo yung mga bagay na yan, tiisin mo muna. At hindi again kailangan magmadaling magdesisyon kung eto bang taong to ay papapasukin mo uli sa buhay mo bilang karelasyon mo. Yes. Pwedeng pag-isipan niya ng maraming beses. May gusto ka bang ibigay na mensahe sa kanya? Ano bang tawagan ninyo dati? Ano po? Mamu tawag po sa kanya. Mamu, partner. Mamu! Mamu. Mamu! Mamu! Mamumuhay ng tayong dalawa lang. Mamula-mula ba ang pisngi? Ay. Mamink-mink. Mamink-mink. Oh. Oh, sige na. Bigyan ka ng mensahe kay Mamu. Mamu, thank you for the past 4 years na naging parte ka ng buhay ko. Tsaka naging parte ng paglaki ng mga anak ko. Nakita ko yun. Nakita ko yung pag-aalaga mo. Wag mo sanang isipin na hindi ko yun nakita. Nakikita ko yun. May mga bagay lang talaga na kailangan ko nang ituro sa iyo. Kailangan ko mapagsabihan ikaw. Pero hindi ibig sabihin yun na hindi ko nakita. Gusto ko lang maisaayos yung pamumuhay natin. Yung responsibility mo na naiwan sa bahay. At ako bilang responsibility ko bilang naghahanap buhay. Thank you sa mga araw na sa 4 years na yun na parang tinupad mo yung buong pamilya na gusto kong ibigay sana sa mga anak ko. Thank you na ikaw yung parang naging tatay nila sa paglaki nila. Sorry kung hindi ko kayang maibigay sa'yo yung gusto mo na maisayos natin. Siguro ba ngayon, kailangan ko munang sarili ko muna. Hindi, sana maintindihan mo. Baka sakali, kapag okay na ako, at alam mo na kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo, hindi ko isasara yung pinto sa atin. Siguro kailangan lang natin ayusin ko yung sarili ko, ayusin ko yung pamumuhay ko. Maybe it takes time. Pero kung tayo talaga, yun lang po. Maraming salamat, Gracie, sa iyong pagbabahagi ng iyong mensahe para kay Mamu at sa iyong pagbabahagi ng iyong top secret. Naway kahit papaano na pagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo at balitaan mo kami kung ano yung susunod na mangyayari sa buhay mo, ha? And we hope and we pray na maging okay ang buong mag-anak, okay? Okay po. Thank you po. Thank you. God bless. Yan po ang ating top secret sharer, Gracie 34 from Hong Kong. Isa na namang top secret sharer ang nagbahagi sa atin ng kanyang sitwasyon. Napakahirap maging isang single mom. Napakahirap na wala kang choice sa buhay kundi magtrabaho sa ibang bansa para may mas malaki kang kita at mas maibigay ang magandang buhay hindi lang para sa mga anak mo kundi para sa pamilya mo, para sa nanay at tatay mo.
ay nakakabilig po yung mga OFW na ganun. Pero sa mga ganung klaseng sitwasyon ng isang OFW, ang panawagan ko lang dyan, yung mga pamilya na naiiwan sa Pilipinas, please tulong po tayo. Tulong tayo sa mga alam nating nagsasakripisyo ng malala sa ibang bansa. Kung alam po natin na nabibigyan tayo ng tulong o kahit di naman niya responsibilidad, nabigyan tayo ng something, yung mga simpleng pag-aalaga lang ng anak niya, yung mga simpleng pagbibigay lang ng atensyon, alaga, doon sa mga naiwan niya sa Pilipinas na alam mong mahalaga doon sa taong ng ibang bansa, ibigay po natin bigay po natin siya ng kusa. Tama. Yun lang. Maging appreciative tayo sa mga OFW nating mga kaanak na walang ibang iniisip kundi tayo kahit hindi na sila. Pero sana maisip din ng mga OFW natin na walang masamang pahalagahan yung sarili. Tama. Kasi kailangan yun eh. You cannot give what you do not have, sabi nga nila. Kung walang-wala ng laman yung baso mo, kung ubos na ubos ano pang yung maibibigay mo sa iba? So kailangan filled. Punuin mo muna Oo. yung baso mo. Puno yung baso mo ng pagmamahal, atensyon, kalinga. Para pag nagbigay ka, di ba? Madami. At hindi ka mauubos kasi meron kang bala. Galing. Muli mga kabisyo, maraming salamat po at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang Basa Princess, DJ Rakitera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by JR. Awitin na hiling, dito lamang sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!